Hi guys, welcome again to the Jameson's channel, and I'm here, Dr. J, ang inyong internist and cardiologist sa YouTube, para pag-usapan naman natin ang mga info video, health tips, para maging healthy kayo sa inyong family. By the way, to start the new year, magkakaroon tayo ng lecture series, at ang pag-usapan natin is more of hypertension, kasi hindi naman kaila sa inyo na ang hypertension ay number one disease sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, ito ay sa buong mundo. Hypertension and cardiovascular disease. So magkakaroon tayo ng series of lectures regarding hypertension. And uunahin natin dito yung digital BP monitoring. So marami sa mga patients ko ang nagtatanong, Doc, accurate po ba yung digital BP monitoring? Hindi po ako naniniwala sa digital BP. Laging mataas ang blood pressure ko doon. So, marami hong pangamba or agam-agam. Malalim na yung Tagalog natin. Maraming mga reservations, maraming questions yung ating mga pasyente kapag kinukuha sila ng digital BP. Hindi sila naniniwala. Siguro number one doon, meron silang denial na mataas ang blood pressure nila. Pag-uusapan natin ngayon kung paano ba ang tamang pagkuha ng blood pressure using your digital BP apparatus. Pero bago tayo kumuha ng blood pressure, ang gusto ko lang ibahagi sa inyo na yung latest recommendation kasi ngayon, both in Europe at US, is home BP monitoring. Kasi nagkakaroon ng variability ang BP natin. Ibig sabihin, nagbabago siya. Iba ang BP sa bahay, iba rin yung BP pag nasa clinic kayo. At kadalasan, mataas yung blood pressure nyo sa clinic. Agree ba kayo doon? Diba? So, kailangan merong home BP monitoring. Ang importansya naman nun, kaya may home BP para mas namomonitor ninyo yung blood pressure ninyo, mas mamomotivate kayo, mas nakatutok kayo doon sa health condition ninyo pag kayo mismo yung kumukuha ng blood pressure. And ano ba yung ginagamit natin na blood pressure sa bahay? So kadalasan yung digital BP apparatus. So sa ayaw sa gusto ninyo, talagang kailangan ninyo na meron kayong digital BP apparatus. Ang question ng iba, Doc, accurate ba siya? Tama ba yung reading? So, ang sinasabi ko sa mga pasyente, pumunta po kayo sa clinic ko and then dalhin ninyo yung blood pressure na ginagamit ninyo, yung digital BP. I-check ho natin, i-compare ho natin sa manual tsaka yung digital para naman makita ko ho kung malaki yung pagkakaiba nila. And then, kung you can also look doon sa website. Sasabihin na natin yung brand, no? Yung Omron kasi, meron silang website and nakalagay doon yung listahan ng BP apparatus nila na validated. Hindi lang kasi tama na ang question natin is accurate ba yung apparatus, kundi kung ito ba ay validated. So, meron yung mga listahan ng ginagamit na digital BP na validated. Ito ay validated ng European Heart Association, American Society of Hypertension, Association sa Asia Pacific on Hypertension. So, validated po. So, mas maganda ho, tingnan ninyo yung website ng mga brand ng digital BP ninyo and then i-check ho ninyo yung model kung ano yung mga validated na mga different health organizations. Yun ho yung pipiliin ninyo. Tulad nito, itong gamit ko ngayon, hindi ho siya yung pinaka-branded. Simple lang ho siya, pero validated ho siya, no, ng mga different associations. So, ito yung ginagamit natin ngayon sa mga pasyente natin. So, gumagamit din tayo ng digital kahit sa clinic, pero most of the time, manual yung ginagamit ko sa clinic. And then, binavalidate ko rin ito digitally. Ino-compare ko siya para naman mawala yung stigma ng digital sa mga patients natin. May stigma kasi ng digital BP sa mga pasyente. Sa ayaw natin o sa gusto, may stigma talaga siya. So, napag-usapan na natin yung validated na BP apparatus na digital. So, tingnan ho ninyo sa website ng yung mga brand na meron kayo o yung gusto ninyong bilhin. I-check ho ninyo yung website. Tingnan nyo yung validated na models. Okay? Inyo yung first guide ninyo pag kung bibili kayo ng digital BP apparatus. So, regalo na ninyo sa sarili ninyo yon. Okay? At second, regarding hypertension is, kailan ba tayo nag-check ng blood pressure? Ano ba yung mga dapat nating gawin
dapat nating posisyon bago natin kunin yung ating blood pressure. Yung unang rule kasi, dapat walang coffee, walang caffeinated drinks, walang alcohol or smoking 30 minutes before taking your blood pressure. Tapos, well-rested din kayo. Hindi kayo after exercise, no? Well-rested kayo. And it is advised na to take the blood pressure same time each day. Kung magagawa niyo yan, much better. So, walang 30 minutes before taking your blood pressure in the morning, wala mo ng coffee yon, wala mo ng any caffeinated drinks, smoking, and alcohol. And then, ang gagawin ninyo is you have to rest for 5 minutes on a chair kung saan nakasandal yung likod ninyo. Ganito ho yun. So, nakasandal dapat yung likod ninyo, well-rested yung back ninyo for 5 minutes. And do just regular breathing. Okay? And then, kailangan kalmado yung mind mo, ha? Tanggalin mo muna. Go back to mindfulness. Yung lecture ko sa mindfulness, you go back kung ano yung mindfulness. So, just focus on kung yung time, the moment na kukunin yung blood pressure ninyo. Okay? Well rested, yung back ninyo. And then, make sure na yung arm ninyo na kukunin ng blood pressure is nasa level yung tough niya, level ng heart ninyo. Okay? Much better. And ano ba ang tama, Doc? Kaliwa o kanan? Actually, parehas lang po yung kuha. Kung may difference man ho, napakaliit lang ng difference between yung sa right arm ninyo tsaka sa left arm. However, mas preferred pa rin natin yung left arm kasi mas straight po yung ugat dito going from your heart going to your left arm compared mo sa right. So, mas better, mas maganda yung flow dito. So, yung paglagay ho ng BP cuff, dapat walang cloth, walang layer ng damit dito. Dapat yung bare skin ninyo, yun yung i-applyan ng BP cuff. Okay? So, yung BP cuff po, dapat 3/4 ng ano. Pag malaki kasi yung braso, hindi natin mabalot ng BP cuff yung braso. So, hindi ho siya maganda kasi ang mangyayari niyan, mataas yung kuha natin ng blood pressure. Ngayon naman, kung sobrang payat naman ng braso at nakatatlong ikot na yung BP cuff mo, sobra namang baba ng kuha natin ng blood pressure. So, 2/3 ng BP cuff should be enveloped, na envelope niya yung arm ninyo. And then, doon sa guhit ninyo, dito sa may, ano bang tawag dito? Siko ito, di ba? Yung guhit dito, dapat dalawang fingers yung layo ng cuff. Okay? So, ganyan. Ayan. Ayan po, no? So, 2 fingers, nakabalot na siya, and then, dapat well-rested kayo. 5 minutes. Okay? And then, ipindutin na ninyo yung inyong blood pressure. Ayan. So, kalmado lang. And then, ilang beses pa kinukuha yung blood pressure? So, dapat, kukuha kayo 2 to 3 times. Yung unang kuha ng blood pressure, sinasabi ko sa patient, i-disregard mo muna yung una. And then, we will observe yung second and third blood pressure ninyo. Usually, pag nagkuha kayo ng blood pressure, it should be 1 minute apart. Okay? Hindi yung pagka-BP, BP agad ulit, no? Bigyan ho nyo ng 1 full minute bago kayo kumuha ng second and third blood pressure. Ire-record ninyo siya para hindi nyo mawala. And then, yun yung ipapakita ninyo sa doktor ninyo. Dok, eto po yung blood pressure ko. Eto ho yung listahan ng blood pressure ko. Ano ho yung maisasuggest sa akin? Kasi, importante yung monitoring ng blood pressure kasi sa adjustment, di ba? Sa adjustment ng gamot ninyo, kailangan siya makita ng doktor para paano ba i-adjust yung gamot ninyo. Yung makikita rin din kung enough na ba yung sobra ba o kulang pa yung dosage ng inyong gamot sa hypertension. So, by experience, base sa mga naobserbahan ko,
mas mababa yung second and third reading sa digital BP compared sa first. Kaya I suggest na i-disregard din nyo yung first reading ng inyong digital BP. And then, we will observe or we will compare yung second tsaka yung third reading ng inyong blood pressure using your digital BP apparatus. Ang question ng iba, Doc, ano po ba ang normal na blood pressure? Actually, nag-agree na ang US tsaka Europe on the level of the blood pressure. Masyadong maraming lumabas na data few years ago kung ano ba talaga yung level. Merong tinaas nila yung cut-off, meron namang binaba nila yung cut-off. But, ang normal na blood pressure by now is less than 130 over 80. Okay? Pag ang BP ho ninyo is 130 to 139 na systolic at 80 to 89 na diastolic, nasa stage 1 hypertension na kayo. Ang stage 2 naman, pag 140 ang systolic mo pataas at 90 pataas ang inyong diastolic, stage 2 hypertension na yon. So ano ba yung normal? Ang normal ho, less than 130 over 80. Yun yung normal blood pressure. In fact, ang gusto nga ng iba is less than 120 and less than 80 diastolic. Yun yung dapat ma-achieve. Pero sabi ko nga sa mga pasyente ko, kung ikaw ay high blood talaga, hindi mo natin pwedeng ma-achieve yung less than 120 in the first 2 weeks of treatment. Hindi ho pwedeng biglaan, lalo na kung matagal na yung hypertension ninyo. Dahan-dahan ho, every 2 weeks, 4 weeks, i-adjust natin yung gamot until ma-achieve natin yung desired blood pressure mo at doon sa wala kang nararamdaman, walang komplikasyon kapag binigay ko sa inyo yung mga gamot. And idagdag ko lang, ang control ho ng blood pressure ninyo ay hindi lang nagre-rely sa pag-inom ng medications. Multidisciplinary ho yung approach when it comes to hypertension. Kailangan yung ibang factors na pwede mag-elevate ng BP ninyo, ma-address ninyo. So, dapat meron kayong regular exercise, nandyan pa rin yung diet, and then yung pag-inom nyo ng gamot. So, tatlong triangle po yan. Yung pag-inom nyo ng gamot, exercise, tsaka yung diet. And then mag-meet po yan sa gitna para makontrol yung blood pressure ninyo. Pag na-control, mababawasan yung risk para mag-develop kayo ng stroke, di ba? Ng heart attack, heart failure. So yun ho yung mga ano, and even kidney disease, may iwasan ho ninyo yung kidney failure kapag na-control natin yung inyong blood pressure. So I hope marami kayong nakuha ng information, marami kayong natutunan sa ating video today, and meron ho tayong mga lecture series. Okay, maglala, magsunod-sunod na yung ating lecture series regarding hypertension. Gusto ko kasi makontrol ninyo yung inyong blood pressure para yung 2021 ninyo mas marami kayong ma-accomplish at mas magiging healthy kayo sa inyong family. So again, this is Dr. J, ang inyong internist and cardiologist from the J. Bisons, ang inyong internist and cardiologist sa YouTube para sa mga info video, sa mga health tips for primary prevention para maging healthy kayo sa inyong family.